Hello, hello. Good morning, good afternoon, good evening. Ano mang oras po kayo nanonood sa mga kapatiran dyan na nanonood. At maraming salamat po sa pag-tune in. At maraming salamat din po sa mga nanood sa mga previous videos ko. At kung hindi niyo pa po nagagawa, paki-click naman po ang subscribe button dyan sa baba. And then yung notification bell sa tabi para po ma-notify kayo sa mga upload na gagawin ko. At importante din po yung like ninyo dyan sa tabi dyan para po ma-recommend tayo ni YouTube. Okay? So, the more likes, the more recommendations po. Okay, so welcome po sa Fems Wall. At ang ginagawa po natin ito ay isang Bible study series sa Genesis, the book of Genesis. Okay, so itutuloy po natin sa chapter 37 po ng Genesis. Ano po? So ang topic po natin ngayon ay tungkol sa favoritism. Sa favoritism ng ama sa kanyang anak. Okay, so bago po tayo mag-start, meron ba sa atin yung nabiktima ng isang favoritism? Ano ba ang pakiramdam ng isang tao na siya ay pinapaboran? Ano yung pakiramdam ninyo sa mga tao sa paligid at yung pakiramdam ninyo sa tao na nagbibigay ng favor sa inyo? Okay. At sa mga kapatid din po na parang nabiktima na hindi sila favorite ng magulang or ng leader nila, ano din po ba yung pakiramdam ninyo or natin towards sa isang tao na or sa kapatid natin na paborito ng magulang natin? Ano ba yung pakiramdam natin sa kanya? Okay? At ano din po ba yung pakiramdam natin sa leader or sa tatay na yun na nagbibigay ng pabor sa isang kapatid? Okay? And then another thing is, ano din po ba bilang isang tao na binibigyan ng pabor, ano din po ba ang dapat niyang gawin or dapat nating gawin para po mapatunayan, okay, mapatunayan na tayo ay karapat-dapat sa isang pabor. So ang title po na bibigay ko dito sa lesson natin is paano natin i-conduct yung ating sarili. How do we conduct ourselves in such a way that we will be worthy sa favor na binibigay sa atin? Kasi hindi po natin masisisi yung tao na nagbibigay ng favor sa atin or yung halimbawa tayo yung favorite we do not blame the person who is giving us the favor, di po ba? Hindi naman natin aawayan na bakit ba kasi ako ang paborito mo. Hindi naman po natin gagawin yon. Parang we just enjoy yung privilege na tayo yung pinapaboran. Di po ba? Mostly ganun po. Ewan ko lang kung may mga iba dyan na ayaw nilang pinapaboran sila. Of course, kung may kapalit naman na hindi maganda or na kailangan mong gawin para ikaw ay paboran, ay ibang usapan na po yun. Pero yung paborito ka lang talaga, kasi kahit wala kang ginagawa, parang unconditional favor lang yun, ay maganda po yun. Hindi po natin kasalanan yun or hindi po natin hiningi. Kumbaga, hindi po natin yun hiningi. Bagkos ito po ay unconditional lang na binibigay ng tao or ng leader natin, ng magulang natin na para sa atin lang.
Hindi niya makita yung, hindi niya magawang bigyan yung iba, pero tayo, binibigyan lang po niya ng favor. So, ganun po ang setup na, ang takbo ng lesson natin ngayon. So, titingnan po natin ang life ni Jacob sa chapter na ito. This is mostly yung Joseph's dreams and Joseph being sold by his brothers to Egypt. Okay, just to summarize, ano po, itong si Joseph, he was born when Jacob was already old, ano po, and he was the first born of Leah, of Raquel and Joseph. Na alam po natin na si Raquel yung pinakamamahal na wife ni Jacob. And so, itong si Joseph, pinanganak out of, parang yung hinihingi talaga siya ni Raquel na ibigay sa kanya, magkaanak siya. And now, nanganak nga siya, and then, ito si Joseph. And then, another one was Benjamin, yun po yung pinanganak ni Raquel nung siya, bago siya mamatay. Okay? Okay, so, dito po sa chapter na ito, yung Joseph's dreams, meron siyang dalawang, nagkaroon siya, binigyan siya ng Panginoon ng dalawang panaginip. Ito po yung una po, ang sabi niya sa kanyang mga kapatid, sinabi niya ito sa kanyang mga kapatid, ini-share niya yung dream niya sa mga kapatid niya. Sabi niya, "Listen to this dream I had. We were binding sheaves of grain out in the field when suddenly my sheaf rose and stood upright, while your sheaves gathered around mine and bowed down to it." Yun po yung unang panaginip niya. And then, sabi ng brothers niya, "Do you intend to reign over us? Will you actually rule us?" Sabi ng mga kapatid niya. And they hated him all the more because of his dream and what he had said. Then he had another dream. Ito po yung pangalawa. He told it to his brothers. "Listen," he said, "I had another dream, and this time the sun and the moon and the 11 stars were bowing down to me." When he told his father as well as his brothers, his father rebuked him and said, "What is this dream you had? Will your mother and I and your brothers actually come and bow down to the ground before you?" His brothers were jealous of him, but his father kept the matter in his mind. Okay, so yun po yung dreams ni Joseph, And makikita po natin, okay, balikan natin yung verses 2 to 5. Sabi, "Jacob lived in the land where his fathers had stayed, in the land of Canaan. This is the account of Jacob. Joseph, a young man of 17, was tending the flocks with his brothers, the sons of Bilhah and the sons of Zilpah, his father's wives. And he brought their father a bad report about them. Now Israel loved Joseph more than any of his other sons, because he had been born to him in his old age, and he made him a richly ornamented robe for him. When his brothers saw that their father loved him more than any of them, they hated him and could not speak a kind word to him." So, yun po yung kalagayan ni Joseph, okay, sa chapter na ito. His brothers hated him, okay? And yung reason po ni Jacob kung bakit niya paborito itong si Joseph is because Joseph was born in his old age. Yun lang po yung reason niya na nabanggit dito. Okay, so yun nga po, sabi ko po kanina, it is not our fault na tayo ay paboran ng magulang natin or ng leader natin or kung sino, ng teacher natin o whoever na mas nakakataas sa atin, ng ating mga boss, mga ganon. So it is not our fault as long as we did not do something na nagsipsip tayo or gumawa tayo ng
yung bang apakan natin yung mga katrabaho natin, mga kapatid natin para lang tayo mabango sa mga mas nakakataas sa atin. Joseph was not like that. Okay, actually, makikita po natin how Joseph conducted himself. So ito po yung title natin sa lesson natin. How do we conduct ourselves in such a way that we will be worthy sa favor na binibigay sa atin? Okay? Firstly, makikita po natin yung conduct ni Joseph. First is that he reported the bad things that his brothers were doing to their father. Nag-report po siya sa kanilang ama tungkol dun sa mga ginagawa ng mga kapatid niya. Okay, so the Bible did not say na he was just lying or something na nagsasabi siya ng we assume that his report was true, na yung sinabi niya sa kanyang tatay ay totoo, na may ginagawang hindi maganda itong mga kapatiran niya. Okay, so naging messenger siya ng kanyang tatay. Okay? So, just because of that, his brothers hated him. Of course, kasi bakit ka nga naman magagalit kung hindi totoo, Okay, so, and then secondly, makikita po natin dito kung paano niya inirelate yung kanyang dreams, kahit alam niya na galit sa kanya yung kanyang mga kapatid. He had still communicated his dreams properly sa kanyang mga kapatid at sa kanyang tatay. Okay? Joseph had open communication to his family. Okay. Makikita po natin yun na hindi siya nagkim-kim ng galit or something na ayoko kayong kausapin kasi galit din ako sa inyo. Parang ganun na attitude. So, hindi po natin nakitaan ng ganun. Bagkus hindi yung nag-open up siya, yung mga dreams niya, yung mga hindi siya natakot na magsalita. Okay. And then thirdly, although sabi po 'di ba sa verse 4, when his brothers saw this, so that their father loved him all the more than any one of them, they hated him and could not speak a kind word to him. Okay. Wala silang maayos na pananalita kay Joseph. Siguro kung ma-imagine na lang natin kung utusan nila or something na hindi nakatingin yung tatay nila, baka kung ano-anong mga pinagsasabi nila or ginagawa nila ng masama si Joseph. So, we can just picture na ganun. But then, Joseph did not retaliate to their unkind words or sa unkind actions nila. Hindi siya nag-ano na, sige, pag nandito si tatay, sabihin ko yung mga ginagawa ninyo sa akin. Hindi niya po ginagawa yun. Parang tahimik lang siya sa mga misdeeds or sa mga ginagawa ng kanyang mga kapatid, kung mga naririnig niya na hindi maganda tungkol sa kanya, hindi naman po siya nagtatanim ng galit sa kanila. So, yun po yung isang makita natin na conduct ni Joseph. He did not retaliate. Okay, and then fourthly, ituloy po natin sa sa verse 12. Nung inisend po siya ni Jacob doon sa kanyang mga kapatid sa Shechem. Kasi this time kasi shepherds sila, di po ba? Sabi sa verse 2 ay they were tending their flocks with his brothers. So, time and again, umuwi si Joseph kay Jacob, and then
Of course, kasi kailangan niyang mag-report kung okay ba sila or hindi. So, naging messenger siya ng kanyang tatay. And then now, this time, Joseph's brothers were in Shechem. Nag-tend sila ng kanilang mga flocks doon sa Shechem. Kung maalala nyo yung Shechem, doon po yung dinaanan nila galing ng Haran. Dumaan sila doon sa Shechem. Nag-camp sila ng few days. And then doon po na-violate si Dina, yung kapatid nilang babae. And then sa galit nila Levi at saka ni Simeon, ini-wipe out nila yung mga Shechemites doon sa Shechem. And so nawala na yon sila, and then pumunta sila sa Hebron. So yung Hebron po is yung sa baba, and then Shechem sa taas. Now, Jacob was sending Joseph sa Shechem. So, bali, paakyat yan to the north yun. And then, only to find out na nag-move, umalis yung mga brothers niya. Umalis sila doon sa Shechem. Saan sila pumunta? Pumunta daw sila doon sa Dothan. Okay, Dothan is farther northwest of Shechem. So, bali, nagpaganon sila. From Shechem, gumanon sila kasi galing sa Hebron, and then Shechem, and then gumanon sila. They moved farther north. Okay? So, yun po yung sinabi ni Jacob. I'm going to send you to them. Sabi niya kay Joseph. And then, anong reply ni Joseph? Sabi niya, very well. Sabi niya. So, Jacob said to him, go and see if all is well with your brothers and with the flocks, and bring word back to me. Then he sent him off from the valley of Hebron. Okay, when Joseph arrived at Shechem, a man found him wandering around in the fields and asked him, what are you looking for? I am looking for my brothers. Can you tell me where they are grazing their flocks? They have moved on from here, the man answered. I heard them say, let us go to Dothan. So Joseph went after his brothers and found them near Dothan. But they saw him in a distance, and before he reached them, they plotted to kill him. Here comes the dreamer, they said to each other. Come now, let's kill him and throw him in one of the cisterns, and say that a ferocious animal devoured him. Then we'll see what comes of his dream. When Reuben heard this, he tried to rescue him from their hands. Let's not take his life, he said. Don't shed any blood. Throw him into the cistern here in the desert, but don't lay a hand on him. Reuben said this to rescue him from them and take him back to his father. So when Joseph came to his brothers, they stripped him of his robe, the richly ornamented robe he was wearing, and they took him and threw him into the cistern. Now the cistern was empty, and there was no water in it. Okay, and so as they sat down to eat their meal, they looked up and saw a caravan of Ishmaelites coming from Gilead. Their camels were loaded with spices, balm, myrrh, and they were on their way to take them down to Egypt. Judah said to his brothers, what will we gain if we kill our brother and cover up his blood? Come, let's sell him to the Ishmaelites and not lay our hands on him. After all, he is our brother, our own flesh and blood. His brothers agreed. So yun po yun. Inibenta nila si Joseph to the Ishmaelites, and then in turn the Ishmaelites sold Joseph to Potiphar. Potiphar was the captain of the guard of Pharaoh sa Egypt. Okay. So ang i-review ko lang muna yung conduct ni Joseph before this firstly, he reported everything to his father. Everything that his brothers were doing. Okay, he was like a messenger to his father. And then, secondly, Joseph openly communicated to his brother, towards his brothers, and towards his father.
Okay, thirdly, he did not retaliate about the mistreatment of his brothers. And fourthly, makikita po natin nung inisend siya ni Jacob sa kanyang mga kapatid, he obeyed without second thought. He willingly obeyed at the cost of his life. Okay, at the cost of his life kasi alam po natin, yun nga po yung ginawang rason mismo ng mga kapatid niya na let's kill him and tell our father that he was attacked by the wild animals, by ferocious animals along the way. So ibig sabihin, sa daan pa lang, delikado na kasi madaming mga wild animals na pwedeng umatake sa kanya. Ay mag-isa lang siya wala siyang kasama. So it's very dangerous. But Joseph knew this kasi alam naman niya na na he was a messenger. Yeah, he was going back and forth so he can be killed anytime along the way. So at the cost of his life, he willingly obeyed his father. Okay. And then, yeah. So he willingly obeyed and found, and this goes to our point number 5. When he did not see them in Shechem, di po ba? Kasi nag-move na yung mga brothers niya sa Dothan. He did not see them in Shechem. He searched for them. Talagang he was wandering around the fields, sabi po ng Bible natin. And then, he found a man na nagsabi sa kanya na nag-move na sila sa Dothan. So, he still followed them in Dothan. Now, sabi po doon sa na if he was just playing safe, na parang gusto lang niyang magkaroon ng magbigay ng report sa kanyang father, pwede siyang bumalik pagka nung nakita niya yung mga kapatid niya in a distance, pwede na siyang bumalik na sabihin na okay naman na sila. Okay naman na yung mga flocks, hindi naman siguro nakulangan or something na may na-damage sa mga as long as nakita niya yung mga flocks and his brothers were okay, he could have gone back. Alam niya yun na pwede or it should be a satisfactory report na nakita na niya yung kanyang mga kapatid at yung mga flocks nila na okay na, pwede na siyang bumalik. Pero ang ginawa niya, tumuloy pa rin siya. At alam niya na galit na galit sa kanya yung mga kapatid niya. So, there's a possibility na nasaktan siya ng kanyang mga kapatid, pero hindi siya natakot. So my point number 5 is he did not run away. He did not try to run away or escape from his brother's maltreatment. He willingly submitted himself. Okay, yun po yung conduct ni Joseph. 5 points na nakita po natin dito na conduct ni Joseph, which proves that he is worthy of the favor ng kanyang ama. Hindi po siya yung papa's boy lang na, uy, ako yung paborito ng tatay ko, huwag niyo akong galawin. Or parang naging untouchable siya. Or naging malaki yung ulo niya, gawa ng pagpabor sa kanya ng kanyang tatay. He did not act like that. He proved himself worthy of the favor na binibigay sa kanya ng kanyang ama. Okay? So, pwede nating sabihin na kahit siguro hindi siya paborito ng kanyang ama, nandun pa rin yung he will still conduct himself na
favorable. Di po ba? So, what are we getting at this? Ano ba yung reflection natin dito? Sabi ko nga po kanina, hindi natin kasalanan na tayo ay pinapaboran ng isang tao o ng mga mas nakakataas sa atin. It is not our fault. Unless na we deliberately do something para tayo ay paboran. Yung magpapakitang gilas lang tayo or something na ano ba yung ginagawa natin, ililibre natin or ano ba yung magbibigay tayo ng gift o lagi tayong didikit sa kanila, ganun, or yung mga magsisip-sip tayo, magbibigay tayo ng false report sa about sa mga kapatiran natin just to make ourselves mabango sa mga leaders natin. There can be and there are cases na mga ganun. Straight talk lang tayo dito. So, as a person who is favored by the superiors, ini-enjoy ba natin na tayo ay pinapaboran? Okay? Do we enjoy those yung mga privilege na ganon? Of course, we enjoy them, di po ba? Ini-enjoy po natin yon. Pero, depende na rin po yon sa kung paano natin ipakita sa mga ibang kapatid natin or sa katrabaho natin or sa mga kamag-aral natin, na ipagyayabang ba natin yon na tayo ay paborito ng isang tao para lang tayo tingnan at ipagmayabang natin tayo ay mas nakakataas sa kanila. Okay. Yun lang po ang tanong sa atin, and it's a reflection. Now, looking at the conduct of Joseph, he did not do like that. Hindi po niya ginawa yun. Ang ginawa po niya, nag-report siya, totoo yung report niya, wala siyang magagawa eh. Ganun lang yun. Alangan namang itago niya yung katotohanan sa kanyang tatay. Di po ba? So, he reported the truth, and whatever the cost is, basta sinabi niya yung totoo, okay lang sa kanya. And then, second thing, he openly communicated to his family. Kahit alam niya nagalit sila sa kanya, wala siyang pakialam. Basta sasabihin niya yung magsasabi siya ng totoo at yung hindi siya magtatanim ng galit sa kanyang puso. Okay? Kasi kung nagtanim lang siya ng galit sa mga kapatid niya, di po ba? There could have been evidence na in his later life na isinumbat niya ito sa kanyang mga kapatid, pero hindi po. Even sa sitwasyon, sa pagkabata niyang ito, wala po tayong nakita na ganun yung attitude ni Joseph. He openly communicated to his family, to his brothers, and to his father. Okay, and thirdly, he did not retaliate to their unkind words. Hindi po siya sumagot ng pabalang kahit na inaabuso siya ng kanyang or mga masasakit na salita ay naririnig niya sa kanyang mga kapatid. Hindi po siya nagre-retaliate, hindi po siya nanunumbat or something na nakikipag-away. Okay? And then, he obeyed his father and looked for his brothers willingly. He looked for his brothers willingly. Kahit na alam niya na galit sila sa kanya. And then fifth thing is that he did not try to run away. He did not try to escape from their harsh treatment. He just submitted himself.
Okay. So, being favored by somebody, getting or reflecting it from the conduct of Joseph, we should try also to conduct ourselves na worthy sa favor na binibigay sa atin. Hindi po natin kailangan ipagyabang yun. Hindi po natin kailangang ipakita sa mga nakapaligid sa atin na tayo ay pinapaboran. Kung paborito tayo, paborito lang tayo, but our attitude towards our sisters, our brethren, our classmates, our co-workers, wag po tayong magdepende sa favoritism na yon. Kasi very destructive nga po ito. Nakakasira ng relasyon. Okay? The Bible is honest na because of this favoritism, nasisira yung relasyon ng mga tao, ng mga pamilya. It started when Isaac and Rebekah favored each one of their sons. And then now, Jacob also favors one of his son na naging sanhi ng kanyang pagkabenta sa Egypt ng kanyang mga kapatid na gusto siyang saktan. If God did not intervene, ano kayang pwedeng mangyari? So, favoritism po. Kaya po, saan nga pa matatagpuan yung God does not favor anyone? Okay? Of course, may mga nakikita tayo na parang nabibiyayaan ng sobra-sobra, but it does not mean na paborito sila ng Panginoon. Okay? Iba namang usapan po yun. Blessings na ganun. Hindi ibig sabihin na kung na-bless siya ng lubos-lubos ay paborito siya ng Panginoon. Hindi po ganun yun. As a parent, alam po natin na yung ating bias sa ating mga anak ay sometimes it is because of our personal preferences, yung bias natin. Si Jacob mismo, and even Isaac and Rebekah, they have their own bias. Kasi si Isaac, he just loved to eat yung mga wild games na hinahunt ni Esau. Kaya gustong-gusto niya si Esau. Si Rebekah naman, iba naman yung gusto niya at gusto niya yung sunod-sunod sa kanya si Jacob, kaya ganun yung siya yung gusto niya. And then now, yung rason din ni Jacob kung bakit niya paborito si Joseph is because he was born in his old age. So kanya-kanyang rason lang ang mga parents natin kung bakit may paborito sila sa atin. We do not know kung bakit nila mas gusto yung bunso kaysa sa panganay. Hindi po ba? May mga ganun. So, sometimes it is unreasonable na maisip natin. But then, it is not our fault nga. Hindi natin kasalanan na tayo yung naging paborito ng magulang natin, ng leader natin, ng boss natin. Pero ang pwede lang nating gawin, kasi we can be a subject of jealousy kagaya ni Joseph dito. Pwede tayong atakihin ng ating mga katrabaho. Kaya nga po may kasabihan po tayo na kung maraming bunga yung puno, ay yun yung babatuhin. Hindi po ba? Kasi yung favor na nakikita nila sa atin, gusto nilang kunin or mapasa kanila. But then, kung tayo yung pinapaboran, hindi po natin kailangang ipagyabang yun kasi nakakasira po ng relasyon natin sa ating mga kapwa. Okay? Sa church mismo, may mga ministers tayo na mas malapit sa mga pastors natin. Meron din iba na hindi. Bakit may ganun?
So, kung ikaw yung malapit sa pastor halimbawa, huwag mong tingnan yung ibang mga ministers na parang against sa'yo or ipagmayabang mo yun na ikaw yung paborito, na ikaw yung malapit sa pastor. Mga ganun ba na sitwasyon? Honest talk. Meron tayong ganun. So, kung ikaw na malapit sa pastor ay ipagmayabang mo yun or ipakita mo na ikaw yung confident ng pastor mo or ng leader mo. Kung ipapakita mo yun sa mga kapatiran, i-expect mo na maiinggit sila sa'yo. Kasi ganun yung pinapakita mo na, uy, ako ang right hand ng ako yung confident ng pastor or ako yung nilalapitan ng pastor na ito. Ay kung yung ibang mga leaders kaya naman nilang gawin yung ginagawa mo pero hindi sila nilalapitan ng pastor. Okay, so you will be a subject of envy, jealousy, and yung attitude mo na pinapakita mo sa mga kapatiran ay nagkukos ng disunity. Gawa ng pinagyayabang mo yung favorite, yung na ikaw yung favorite. Okay, may mga ganon. Sa ating pamilya, ganon din. Kung ikaw ay paborito, halimbawa ikaw yung bunso, tapos iiyak-iyak ka na parang sinasaktan ka ng mga kapatid mo, tapos hindi naman pala. Tapos parurusahan yung mga kapatid mo na, bakit nyo sinasaktan si bunso? Sasabihin sa'yo. Tapos padadapain ka doon, tapos anuhan ka ng sinturon. Di po ba? May mga ganun na punishment. Tapos hindi naman pala ikaw yung hindi ka naman pala wala ka naman palang kasalanan. So mga ganun ba na disunity kung ipagmamayabang natin yung mga favor na binibigay sa atin? It is not healthy. So yun lang po ang mga observations natin sa causes or the effects of favoritism. It causes disunity. So kung hindi po natin ito ma-handle, ay mawawatak po talaga ang pamilya, ang church, ang grupo kung may mga favoritism na nangyayari. Unless na kung yung pinapabura na yun ay alam mag-handle ng kanyang sarili. Kagaya ni Joseph, he knew that he was the favorite of his father, but he conducted himself very well na he did not show, he did not boast his position or his privilege na siya yung paborito. Okay, so all I'm saying is that if we are the favorite, let us conduct ourselves worthy of that privilege na binibigay sa atin. Yun lang po. Conducting ourselves worthy para hindi tayo kahiya-hiya na tayo yung paborito tapos wala pala tayong wala tayong contribution or wala man lang tayong makitaan na kaya nating patunayan kung bakit tayo ay paborito ng ating superiors. It is the same thing. It is very same thing sa ating pagiging anak ng Panginoon. Okay. We do not deserve to be favored. Okay, God chose us. God favored us. Na He chose us to be His children. Okay. So wala tayong magagawa doon kasi He called us. It's a privilege na dapat nating ipagmayabang nga. But then,
hindi lang magtatapos sa ganun na tayo ay anak ng Panginoon tapos mag sisip-sip lang tayo na, oy, ako Kristiyano ako, wag niyo akong galawin, parang ganon. We should show ourselves worthy sa calling ng Panginoon na yun. Anong ginawa ni Joseph? He served his father. He obeyed his father. Lahat ng he showed himself worthy sa favor na yun ng kanyang ama. So okay, ganun po tayo. Ganun din po sana tayo na alam natin na anak tayo ng Panginoon. Let us treasure it na privilege, as a privilege sa atin. So ang response sana natin sa Panginoon ay i-treasure natin yung favor na yun, and then we should give back or serve Him with our full dedication, our full obedience. Okay po. So, ganun po yung natin. Our conduct. How do we conduct ourselves as one favored by the Lord? Okay? So, because favor is a privilege. Favor is a privilege. We are called, we are favored by the Lord, and it is God's choice kung bakit niya tayo pinili. So in response, let us just obey the Lord willingly and serve Him willingly. Okay po, so yun po ang kung may mga confusions po kayo dyan na gustong linawin, I think there are some points na medyo confusing siguro sa na nasabi ko. But then, mag-comment lang po kayo dyan sa baba para po linawin natin next time na mag-record po ako. I'm sorry, hindi ako nakapag-live stream, hindi ako nakapag-schedule. At late din po itong recording ko kasi na masyado tayong busy. At ginawa nga po itong overtime. I'm recording this is almost 1 o'clock, past 1 o'clock actually. So, bye-bye guys, bye-bye mga kapatid, at see you in my next video, and God bless us all. Okay, thank you so much for tuning in, and please don't forget to like and subscribe po. Okay, bye-bye, thank you so much.